Hello, good morning mga kamatmot. Panibagong araw, panibagong vlog. Time check 7:20 na ng umaga mga kamatmot. Ngayon mga kamatmot, andito pa rin tayo sa Lakeview Hotel. Dito po kami nagpalipas ng gabi at nagpalipas ng sama ng panahon. Maulan dito kahapon mga kamatmot hanggang gabi, hanggang magdamag. Ngayon medyo wala siyang ulan mga kamatmot, pero masama pa rin ang kalangitan, medyo madilim pa rin. May ibang side na maliwanag, yung iba madilim. Yan po mga kamatmot. At good morning po sa inyong lahat at saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibayong dagat. Shoutout po sa inyong lahat na mga OFW friends, OFW relatives. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po mga kamatmot. Dito pa rin tayo, Lakeview Hotel. Yan po, medyo malamig ang simoy ng hangin dito sa lugar na to mga kamatmot. Ayan po. Dito muna tayo sa bungad ng hotel mga kamatmot, Lakeview. Dito tayo sa gilid ng highway kung nadidinig niyo yung mga tunog ng mga sasakyan. Yan po, Lakeview Hotel. Dito pa rin tayo sa lugar na ito mga kamatmot. Yan. Yan po yung highway mga kamatmot. Galing po yan, yung highway na yan, galing yan ng Iba. Galing po yan ng Iba. Ito naman po yung ito. Magandang ano ito mga kamatmot to. Balma Chapter Taugama. Ayan po. Ayan po mga kamatmot, nandito pa rin tayo sa lugar na to. Highway. Nasa highway po tayo. Ayan po. Ayan o mga kamatmot, ang ganda ng ano dito mga kamatmot, ang ganda ng mga lugar dito. At kaway-kaway. Ayan po. Nawanan tayo ng mga dumadaang sasakyan mga kapatid. Ayan o. Highway. Hanap tayo ng mabilihan dito mga kamatmot. Dito tayo sa gilid mga kamatmot, sa labas na po ito ng hotel. Bili lang po tayo, may bibilhin tayo dito mga kamatmot. Hanap tayo ng tindahan. Yan po mga kamatmot, yung gilid may puno ng saging o gubat o taniman ng saging. Ayan po yung kasaan niyo pong hotel o. Taas po yan mga kamatmot. Resto Bar, Mark Resto Bar, pero wala na to mga kamatmot, sirado na to. Resto Bar na ito. Ayan po. Yan mga kamatmot, kahapon doon kami pumunta sa lugar na yan kahapon, doon sa baba, doon sa tabing dagat. Yan lugar na yan mga kamatmot, dyan kami kahapon. May hinahanap sila Serda na pangalan ng tao. Ayan, yung kapitan dito mga kamatot yung hinahanap nila, Sir Dan. Ayan po, ayan yun po yung nasa taas na yun kamatot. Nandyan po yung room namin. Ayan, sa taas na yan. Dito po tayo, lakad-lakad tayo mga kamatmot sa lugar na ito. Ayan po yung Tory ano ng tubig. Ayan po. Ayan o. Pabalik na tayo sa hotel mga kamatmot. Lakad-lakad lang tayo dito sa gilid. Ayan po ang Lakeview. Ayan po yung Lakeview dyan. Ayan. Excuse me po. Yan, lakad-lakad lang po tayo dito.
Balik na po tayo sa hotel mga kamatlot. Ito na po tayo sa loob. Papasok. Ayan po, oy, against the sun. Iba yung kulay ah. Ito, green na green ang kulay. Ayan po. Mga kamatot, mamaya-maya pa kami alis dito at tayo'y naka-ready na at dapat check up na natin ang ating sasakyan. Ayan po. Love Huggies Heart. Ayan po yung hotel. Doon kami sa likod banda. Ito po yung ating sasakyan. May mga nag-check in din dito mga kamotpot. You know, laki ng puno. Ano kayang klaseng puno ito? Ano? Mga kamotpot, andito kami ngayon sa Barangay Sinobol, Masinloc, Zambales. Ayan po mga kamotmot. Yung ating kasama sila Sir Dan, pumasok dyan sa kalye na yan dyan. Yung kalye dyan. At dito lang tayo. Yung pinasokan ng tricycle, dito lang tayo maghintay at maghintay at ating bantayan ang ating sasakyan mga kamotmot. Yan po sa Barangay Inogol. Yan po. Ito po yung sa paligid lang dito sa aking pinakakatayuan. Yan po mga kamotmot. Barangay Inogol. Hello mga kamotmot. Dito na po kami sa Agno, Pangasinan. Ito yung sinasabing payaw, yung kulay puti. Ito yung simento na drum. Mabigat. Yan po, yan o mga kamotmot. Ayan, ito yung aming pinuntahan, yung mga malalaking bangka dito mga kamotmot. Ayan po yung aming pinupuntahan dito sa Agno, Pangasinan. Ayan po, ito yung bangka. Ayan, vessel. Ayan po mga kamotmot. Hello, what's up mga kawato? Yan po ang tinatawag nilang payaw. Puti, ito yung papabigat para lulubog sa ilalim ng dagat. Ayan po mga kamotot. Ayan po sila Sir Dan at Matt nag-interview sa yung kasama namin galing Masinloc. Yan nakatalikod. Kababayan ko rin, Bisaya. Shout out po sa lahat ng mga Bisaya. Andi dito sa lugar ng Masinloc at ito sa areang Pangasinan, Agno. Yan po mga kamotmot. Ayan. Yan po mga kamotmot. Ito po na tayo sa ito yung bangka na yan po. Nandun yan, maraming bangka. Yan doon, di natin makikita mga kamotmot. Dito baka tayo malaglag o baka malaglag yung cellphone. Baka yari tayo, mawala tayo ng cellphone. Ayan, bangka po sila. Ayan o, tayo sa lilim, sa lalam. Yung ginagawa itong bangka na itong mga kamotmot. Ayan o. Ayan po sila. Tinitingnan nila yung makina. Ayan po ang dito sa saan yung bangka na ginagamit ninyo yun? Yung kulay blue?
Yung ginagamit niyan, kulay blue. Mga itong dito, itong kulay dilaw. Asa man ni kuan pagawaan ra. Pagawaan lang. Trabaho lang. Inayos, kumbaga giayo. Giayo lang. Giayo ra. Na mga Mga gagmay daot ko. mga kababayan ng mga tao dito. Di tamay lang kay mga kababayan ko man. Kaya mga Bisaya, mga buotan ko na, pero what sinang gupod. Di ba? Buotan pero Kamay ng dungan. oh, kuna si kuan. Sabay ta nila oh. Patunong nga re. Ala. Yan po yung ginagamit na sasakyan nandoon, mga kamot-mot. Yung kulay dilaw, tsaka itong kulay blue. Yan po. May mga bangka doon, di natin makikita. Ito po yung lambat nila mga kamot-mot, oh, yung pangisda nilang lambat. Yan, nakatambay muna dito sa ginagawang bangka dahil nga po di sila makapagpangisda dahil sa panahon. Yan po yung mga bangka rito. Ayan po. Against the light, mga kamot-mot, sobrang liwanag. Ayan. Okay, yung mga sapa daw to mga kamot-mot, parang ilog. Taguan nila pag masama ang panahon itong area na ito. Agno, Pangasinan. Hello mga kamot-mot, nandito pa rin tayo sa Agno, Pangasinan. Yan po, nag-interview pa rin sila Sir Dan at Matt. Yan po, at mamaya pagkatapos nila dyan, babalik kami ng Masinloc. Ihatid namin yung aming kasama, yung aming guide papunta rito. Yan po, ito yung paligid ng area na ito mga kamot-mot. Ayan po. Malapad din na highway. Ito. Ayan po mga kamot-mot. Ayan o. Okay mga kamot-mot. Update lang po tayo mga kamot-mot. Alauna tayo umalis ng Masinloc. Mga alas 2 may higit. Mga kulang-kulang din 2 oras mga kamot-mot ang ating biyahe. Punta rito. Ayan po. Ilagay na natin 2 oras ang biyahe. Yan po mga kamot-mot. Yun o. Okay, let's go. At mamaya-maya muli po ang ating mga kaibigang mga mangingisda, yung kasama namin mga kamot-mot, isang kapitan to ng bangka na ilang ginagawang bangkang pangingisda mga kamot-mot. Yung ating kasama galing Masinloc, papunta rito. Yung guide natin oh bay, kaway-kaway da bay. Yan ating mga Maraming salamat sa sumuporta ng YouTube channel ko. yan oh. Ayan oh. Ating mga kababayan natin to, mga Bisaya. Buti may mga kababayan tayo rito. Ayan oh sila. Ayan o, ayan o, Tagalite. Ayan, Julio Suzuki, Masinloc. Masinloc. Saldi, Gumis. Ito lang yun, sir, yung pangalan mo lang. Julas Dot, ganun. O, tapos idugtong mo yung channel. Yung channel. Julas Dot channel. Oo, Ispis ha, Ispis. Oo. Yan, ating mga kababayan nato na. Ako sa Alvira Liti. Ayun, o ikaw. Ano po kami dito? Shout out po sa sa kambal ko sa Masinloc. Masinloc, o galing kami Masinloc eh, ikaw. Shoutout po sa asawa ko, maglaba ka lang dyan. Ayan. May labahin ka na naman. Ayan. Yan ang ating mga bagong kuan subscribers. Yan o. Ating mga bagong kamot-mot friends. Yan po. Salamat sa inyo. Yo mga kamot-mot, magandang gabi po sa inyo lahat. Ngayon mga kamot-mot, andito tayo muli sa Lakeview Hotel. Dito kami uli magpapalipas ng gabi. Bukas pa kami ng hapon pupunta sa next destination mga kamot-mot. Galing kami dito kanina umaga, pupunta kami ng Agno sa Agno, Pangasinan at bumalik dito, at kaya dito muna tayo magpalipas muli ng gabi mga kamot-mot dahil po'y gabi na po kami nakarating dito, mga 6:45, at mahirap na papunta doon sa next destination na walang
wala kaming kasiguraduhan kung saan kami matutulog. Pangalawa po, pangalawa, Sabado ngayon at Linggo, bukas walang opisina ang mga municipal na aming pupuntahan, kaya pinag-igihan namin na dito na lang muna kami mag-stay. Bukas na kami ng tanghali or hapon babalik, pupunta sa next destination namin. Yan po mga kamatmat, at kaya dito muna tayo sa hotel na among tinutuloy. Ayan po, ayan o, ayan po mga kamatmat. Ayan po sa baba po yan. Ngayon mga kamatmat, tayo mag shout out muna sa ating mga bagong kaibigan, bagong kamatmat friends dyan sa Agno. Shout out po nila Julius Asugi, Saldi Godornis, at Roslindo Rocky, at Noliver Mariaca. Yan po, shout out po sa inyong lahat na nagiging bagong kamot-mot friends natin sa lugar ng Agno, Pangasinan. Ulitin ko po, shout out po sa kanila ni Julius Arsogi, Saldi Godornis, Roslindo Rocky, at Noliver Mariaca. Yan po mga kamot-mot, ating mga bagong kamot-mot friends. At shout out din po mga kamot-mot dyan sa Subic Seabourn Hotel, kay Jimari Colcol at kay Melanie Ortiga, at sa ating kamot-mot SG friends dyan na si John. Shout out po sa inyong lahat, at maraming salamat po sa ating mga bagong kamot-mot friends na ulitin ko, na sina Melanie Ortiga at Jima Recolcol, at sa ating SG John sa Redos Subic Seabourn Hotel. Yan po, shout out po sa inyong lahat, at maraming salamat po. Yan po mga kamatmot, na shout out po natin sila, at sa ating mga kamotmot friends na sila Patrick Foras, Brian Tolentino, at si James Darrell. Maraming salamat po. At sa Teresa Rizal na sina Joel Gonsalvo, Joshua, at Kuya Andy, shout out po sa inyong lahat. At sa Daddy's Place Resort nila Ate Bing at sila Madam, shout out po sa inyong lahat dyan. Sana'y malakas kayo lagi at ilayo sa kapamakan. Mag-ingat po kayo lagi mga kamot-mot friends. At dyan sa ating mga kapitbahay dyan sa Batasan, shout out po sa inyong lahat. Lao Family, Alia Family, Redondo Family, Taduran Family, Lacanlali Family, Muslit Family, at kay Nilading, shout out po. At mag-ingat kayo lagi sa aking pamilya, sa aking misis si Delia, mga anak si Jason, Gida, Jen, at Janelle, shout out po. At sa aking mga kamag-anak dyan sa Batasan Hills na sina Auntie Chupilas, Salaom Tuyugon Family, shout out po sa inyong lahat. At sa aking pinsan at sa kanyang asawa si Nita Valiente Aguilar, at kay kanyang asawa na si Leo Aguilar, at sa inyong lahat dyan sa Batasan, at sa aking mga kumpare, paring Anton, Grace, Joben, shout out po sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa Masinloc, Zambales. Aking mga kamag-anak sa Bohol, Doc Palco,
Daikan, Olagar, at lahat ng mga kamag-anak natin dyan sa Piyabas Bohol, mga kaibigan, mga tsuhin, tsahin, lolo't lola, pinsan, shoutout po sa iyong lahat dyan. At sa San Jose Bound, Mabini, Dupalco, Saraposing, Tuyogon, Valiente Family, shoutout po sa iyong lahat. At sa Davao City, La Rosa, Ampong, Dupalco Family, shoutout po. Valencia, Bukidnon, Ando, Pellegrino, Dupalco Family, shoutout po sa iyong lahat. At sa lahat ng kamag-anak natin na hindi nababanggit, shoutout na rin po sa iyong lahat. Yan po mga kamotmot. Dito na natin tatapusin ang ating vlog mga kamotmot. At magandang gabi po sa inyong lahat. At ulitin ko po mga kamotmot, shoutout pala sa ating mga SG friends dyan sa PSEC building dyan sa may Quezon City, mga SG friends natin dyan at mga maintenance, lalong lalo na pa ni SG Amante, shoutout po bro, mag-ingat kayo lagi at sa inyong mga ginagawa sa araw-araw nyong biyahe, mag-ingat po kayo. Ayan po mga kamotmot, ulitin ko, magandang gabi po sa inyong lahat. Time check 10 ng gabi. Ang araw ngayon ay Sabado, bukas ay Linggo na. Ngayon mga kamotmot, at dito na natin tatapusin ang ating vlog. At magandang gabi po sa inyong lahat. At ulitin ko, maraming salamat po Yason Family, Sir Sinon, Mambet at sa kanilang mga anak Louie, Nikki, Lex, maraming salamat po Yason Family. At sa ating Aperso Consultant INC, shoutout po kay Ma'am Lina, kay Ma'am Jean, kay Tuna, kay Kate, kay Tisa, Ma'am Tisa, shoutout po. Kumusta na po kayo? Cosi, Ingrid, Yana, Colin, Alexis, shoutout po sa inyo lahat. At sa ating mga kasamahang boys sa Aperso na sina Francis, Kyle, Noah, Mark, at Matt, shoutout po sa inyong lahat. Ito si Matt, kasama ko po dito mga kamotmot, at si Sir Dan. At sa ating mga kasamahan, nasa ating kasamang driver na si Noel, andun sila ngayon sa Cagayan, pero sa Ilocos Norte na sila ngayon, pabalik na po sila ng kung saan kami magsasalubong, doon po kami magpangkita. Ayan po mga kamotmot, sila pababa, kami paahon. Yan po. At sa ating kasamang Bong, shoutout sa iyo Bong. At yan po mga kamotmot, muli maraming salamat sa inyong lahat, lalong lalo na sa ating mga subscribers, viewers, silent viewers, at sa ating laging nangunguna, laging nanonood sa ating bagong upload. Ma'am, sir, kung sino ka man, maraming salamat po. At nandyan po kayo lagi, hindi nyo po ako binitawan. Maraming salamat po, ma'am, sir. Ulitin ko, kung sino man po kayo, maraming salamat po. At sa buong pamilya. Okay, mga kamotmot, hanggang dito lang, medyo gabi na. Huwag po natin kalimutan, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Bye-bye. I love you all. Kamatmat TV.